Hello guys, so mag-unbox lang ako today ng pinamili ko sa Ansar kasi sinama ako ni Madam. So may mga sale na bumili na rin ako. So bumili ako ng backpack na gagamitin ko pa uwi. And this is meron siyang maliit na packet sa likod. Okay na, may quality niya, maganda. Meron siyang 2 packet sa harap, baba at sa taas. Sa loob niya is maganda rin. Ayan, meron ka dito lalagyan siguro ng cellphone. And then, dito sa gitna niya, pwede mo ilagay passport or anything. Itong likod niya, ito, yung laptop ko is pwede na dito. So, ang price niya is, sabay price. Yung price. Yung price niya is 77.75 QR. Ayan. Ayan. So, ang equivalent na nito sa Pinas is, nasa 800 siguro. More than 800, ganun. Or abot siya ng 900. Ang tagal. 77.75. $1,000 pala ito sa Pinas. So, nabili ko. Kasi yung palitan ngayon is 13.45. So, ang presyo niya is 1,400. 1,400. Pero no choice ako kasi pinapackage ko na lahat ng gamit ko. So, wala akong parang hand carry na bag na mamaleta dalhin ko. So, binili ko na siya. Tapos wala rin akong pantalon, kaya bumili ko. Pinapackage ko lahat. So, bumili ko. Ano lang naman siya. Mura. Ang laki, no? Yung kasi yung sobrang fit. So, yung size niya, titignan nyo pa ba? Jaran, 33. Yung price niya is 35 QR. Hindi makita. Ito, 35. So, sa Pinas siguro is 600 na to. Sana nag-jog na lang ako, diba? And, ito kasi is naka-sale. And maganda na, bumili na ako. So, diba? Okay naman siya. Kaso hindi siya, wag mo lang i-prepare sa ibon kasi ibon is the best. Yung bra tsaka panty ko is ibon siya. 3 years na ako dito. 3 years, more than 3 years na siya. Is ganun pa rin. Ang kulay lang ang mawala. Ito naman ang price nito is 27.75. Siguro is nasa 400. Bumili ako ng 2. Tapos, ito yung isa. Yan, pair na siya. Buy 2, take 1. So, bumili ako ng dalawa para meron siyang free na isa. Kaso yung strap niya, di ko type. Yan, malaki. Yung kasi nung yung maliit ba, yung lumalabas yung fluids. So, 29 naman siya. Tapos, bumili rin ako pangliit ng bilbil. Bumili ako nito pampalit ng bilbil.
Tapos, syempre, andun na rin. Bumili ako ng biskuit. Yan. Kasi, bihira akong makatikim eh. Bumili ako ng tatlo. Ito is 1.50 real. So, sa atin is, siya. Siguro nasa 20 pesos. Bumili ako ng iba-ibang flavor. Mango flavor, orange flavor, banana flavor. Yan. So, bumili din ako ng chips. So, binuksan ko na. Doon pa lang binuksan ko na. Doritos. Ang price nito is 7 real. Siguro sa Pinas is 80. More than 80. Di ba sobrang mahal. Sa Pinas siguro itong ganito kalaki is mga 35 to 40 ganun, or 50. Pero okay lang. Bihira naman akong bumili. So, yun lang guys. Senior ko lang sa inyong napamili ko. Sobrang hina ng boses ko kasi sobrang lamig. Napakalamig dito sa Qatar. Ang total ng binayaran ko is 176.25. Yan siya, 176.25. Pero 176 na lang yung kinuha ng Pinay na cashier. Mabait siya. So, yun lang guys. Pero, gusto ko pang bumili ng jacket. Para yung pag-uwi. Kasi parang lamig. Sobrang lamig. So, bye-bye guys. Huwag mo kalimutang mag-subscribe sa channel ko, Team Vlog. Mag-comment ka ng maayos para mabalikan kita. So, salamat sa mga panonood nyo sa mga bawat video ko. God bless and more power. Ito pala. Kanan. Thank you. Bye-bye.